For our ingredients, ito ma'am siyang gagamitin natin. 10 egg yolks, half cup of white sugar, meron din tayong half na lemon, 1 can of evaporated milk, and 1 can of condensed milk, and 1 pack of all-purpose cream, and cream cheese. Anong sukat ng cream cheese natin, Nak? 1 bar. 1 bar ng cream cheese. Kailangan nyo itong wire whisk para siya dito sa egg. Pero itong cream cheese natin, kailangan natin gamitan ng hand mixer. Ayan. So, ito yung ingredients natin for our cream cheese leche flan. So, very basic lang, moms, no? Yan lang. Ayan. So, very basic lang. Cream cheese, sugar, lemon, milk, all-purpose cream, and the egg. So, first, ilalagay natin yung ating condensed milk dito sa ating egg. Siya yung uunahin natin para pag binit natin siya, mas mag-incorporate kagad sila dahil medyo creamy yung ating condensed milk. So, yan. Then, siya yung una nating ibibit. Lagi nyo tatandaan, ma'am, huwag nyo i-overbeat ang egg para hindi siya mag-foamy. Yun ang cause pag nag-overbeat. Nagiging foamy yung leche flan. Magkakaroon siya ng bubbles. Anyway, pwede nyo namang salain din sa sifter or cheesecloth. Pero as much as possible, iwasan natin ma-overbeat ang egg. Yan. And then, lalagay na natin yung ating evaporated milk. Ayan. So, yung buong lata ng evaporated milk ang ilalagay natin. Hindi ko na pinakita, ma'am, yung paglagay ko ng mga eggs, ha. Kasi, as usual, same procedure. Tatanggalin natin yung white, and then, egg yolk lang yung matitira. Ayan. Okay, nilagay na natin lahat yung ating evaporated milk. Tapos, mix. Ayan. And then, i-squeeze natin yung ating lemon. Ayan. Hindi tayo magalagay ng vanilla dito. Wala tong vanilla, mom. So, ang gagawin din natin is itong half ng ating lemon. Ayan, squeeze natin siya dito sa ating mixture. Ay, wait, kuha pala ako ng panala. Ayan, salain natin yung ating lemon para makasigurado tayo na walang sasamang buto. Ayan. So, okay na yon. Ito ay isang set lang. Pag sinabi kong 1 set means 10 eggs. Tapos, ang nagagawa ng ating, doon sa walang cream cheese, ang nagagawa ko ay, 4 to 5 llanera. Ngayon, hindi tayo gagamit ng llanera, gagamit tayo ng pan, yung baking pan. Kasi malalaki yung, ito pang benta, mama siya. Kasi pag binenta mo ito, mahal. Kasi ang daming ingredients. So, panghandaan to, pang Christmas, New Year, birthday, fiesta, any occasions. So, ayan na, ma'ams, no? Ito na yung ating cream cheese. So, masyadong mababa. Tapos, angat-angat ng konti. Yan, yung cream cheese natin. Kailangan siya mag-cream. Ilalagay natin ang unti-unting sugar. Ito yung ating white sugar. Ayan, nag-cream na siya kung napapansin nyo. Half cup of white sugar sa cream cheese. And then, lalagay natin yung ating all-purpose cream. Hindi tayo sa baba. So, lahat ng isang pack ng all-purpose cream nilagay natin. So, ito na ma'am yung ating cream cheese. So, normal lang yan yung mga buo-buo pang cheese sa iba. Mas maganda ng experience daw yung pag kumakain ka ng leche flan is nakakain mo rin yung buo-buong cream cheese. Ayan. So, after this, pagsasamahin natin siya dun sa ating egg mixture.
So, ito yung ating cream cheese. Yan. Ilalagay natin yung ating egg mixture. Yan. Ayan. Ayan, gagawa tayo ng caramel. So, tinuro ko na sa inyo, ma'am, kung paano gumawa ng caramel. Tutunawin lang natin tong sugar dito sa ating pan. Ayan. Kita nyo yan, ma'am. Siya paka-perfect ng ating caramel. Ayan. So, para hindi masunog, angat-angat nyo siya sa apoy. Diba yung apoy ganyan? Huwag siyang hahayaan ganyan. Kasi meron siyang enough heat dun sa kanyang pan. Ayan. So, melted na. Okay na siya. So, ayan ang mga moms. Sasali na natin sa ating mga caramel. Sa mga lanera na may caramel. Yung ating mixture. Bubuhusan lang natin siya. Since dalawa lang naman yung magagawa natin. Ayan. Yung size ng lanera natin or itong ating pan is 5 inches. Hindi ko na sinala kasi gusto kong gusto kong makain mismo yung cream cheese na buo-buo. Since cheese naman yun. Ayan. Perfect. Perfect. Ito na yung ating mga pan. Yan, lalagay natin yung ating mixture sa ating pan. Unahin natin ito. Yan, medyo marami. Yan. And then, isa naman. Tapos, lalagyan natin siya ng hot water. So, ito naman siya ating hot water. Init lang muna natin, baka malagyan. Ayan. Sobrang hot niya. Hindi natin kailangan half. Half ng ating pan. Para hindi naman siya mapaw. Ayan. And then, lalagyan natin sa oven. Yung oven natin is preheated ng 370 degrees. Is it? 350. 350, sorry. So, yung oven natin is preheated ng 350. At iluluto. Ilalagay natin siya doon for 45 minutes. 45 minutes, ma'am, sa oven. Preheated 350 degrees. Slice natin yung ating cream cheese lecheflan. So, this is it. So creamy.